Yan, so good morning mga karoba. Dito tayo ngayon sa Red Speed. Dito tayo magpapalagay ng gulong ng mga motor natin. Motor namin ni Edmond. After 1 week, nakuha na namin yung pinarapin naming mags. Ito siya. Yan. Green pag na hindi naarawan, yellow pag naarawan, you know. Right? Yan. Kunin mo yung isa. Yun lang. Yan, tignan natin kung hindi magasan ni Kuya Danny. Ayun o, nandun. Kukunin ka na ng Viva Pins ka naman ka rin. Kami sa Red Speed, mga karuba. Red Speed. Ha? Oh, yung isa. NMAX tsaka Mio. Mags ng NMAX tsaka Mio. Yeah. Yun, yellow. Yan si Kuya Danny. Kaya maglalagay ng gulong ng aming mga mags dito sa kanilang tire changer. Ito na. Ha? Ito. Pitaw? Rajisa? Ay, di pito nga eh. Pito. Pito. Tire sealant. Kaya may nabi. Hindi naman may labor na kaya agad ang good place. Ha? Hindi naman may labor na kaya agad. Sa pito na kanya nanay. Stuck nga dalig pala, gamitin kanya. Stuck nga dalig. May sa harap. Harap. May balong na Mio. Baling pa yata niya karoba. 60%. Shout out Edgar Joshua Magat. Yun. Yan. Tagmundo ka ni Joshua. Hindi rotation lang. Yan na po ang kinakatakutan. Baka magasgas. Tire changer. Dahan-dahan kuya. Saan nga talikod? Ayan. Tama nyo sa G-rotation na. So, G-rotation na. Woohoo! Nakakatakot mga karuba. Wala kayo? Woohoo! Woohoo! Nakakakaba yun. Ha? Budol black. Ay kasano ya? Bawat may isa may isa? Wala, may isa kang may isa.
Ayan, nilalagay na yung tire sealant, mga karubs. Kuya Danny, maraming salamat. Dahan-dahan. Baka magasgasan. Ano po? Nako po. One down. Galing na. Ewan na pa yawan. Counter valve na. Pero natin may isa. Ewan. Counter valve na yun. Uragi may isa wan. Kaya nakanginan. Manaman TPSI natin kasi po yan. 22 ba? Ikaw naman ako na. Oo, ang tipesa eh. Parking. Ay, lang. Oh. Right. Yan o. Yung banger. Malinis. Bonus. Alright. One down mga karuba. Oh, pangharap na to mga karuba. Another one. Ayan, tinitignan nyo kung makakasusan ba. Tire sealant again. Yan si Kuya Danny mga karuba. Yun. Siya yung naglalagay ng gulong namin. Maraming salamat sa pag-iingat. Sana all iniingatan. Alright, yan na po. Eto na tayo mga karuba. Dahan-dahan lang. Nakaw? Yun lang. Ang ganun na lang yan. Ang ganun na lang yan. Nako po. Ang ganun na lang. Ang ganun na lang. Dito, dito. Nabilang dahil galing. Nako po. Yun, matatamaan pa lang din. Isang ganun na lang ano na yun eh. Dahan-dahan po.
Walang Okay. maganda siya. Yes. Ayaw. Game, game. Sakto yun. Nakabawl naman eh. Ayan, mga yan. Ah! Nakahinga ng maluwag. Kamay na kayo isa. Ito siya. Ha! Ha! Yun! Pumutok! Oh, tapos na ako. Yung sa'yo naman, boy. Boy, yung sa'yo, boy. Yan yung may-ari, mga karubaw. Shout out, Insan Edmond. Yan yung box niya. Leo, Salty. Tapos na yung sa akin. Yuhuu! Nakahinga na ako ng maluwag. Sa panglikod. Wala kayo. Mas maliit to eh. Ayan. Yan kung hindi sasayad. Iyo. Mukhang mas madali nga to. Pang maliliit. Yan o. Kabilis. Pirelli. Oops. Matigas din. Nakikabili niya yung isa. Nasilant na. Ay piton ton. Ayaw. Ayaw, ayaw. Sorry. Wala kayo. Sikot ka din, boy. Isang pasok na lang yan eh. Alright. Finish. Yan, pangharapan. Pang Mio Salty. Sakap na lang tanggal. Diablo Rosso. Sana all. Ito talaga yung pinakamahirap, mga karubaw. Iniiwasan nilang magasgas yung mags. Yun. Yun.
ulit daw, sikwat ulit. Magkasambal. Ano masabi mo, boy? Sisikwatin na po. Buti na lang may tela, oh. Bagay, isang sikwatan na lang siguro yan. Ay, may pangkabit pa na ng gulong eh. Tinawag ko eh. Ayaw nga, isang magasgas lang. May pangkabit. No, may gulong na kaya eh. Pero yung pangkabit ng gulong eh. Tinawag ko eh. Yan, oh. Kapital apak-apak na lang. Yohon! Woo! Woo! Red speed. Red speed. Bumulod kami may saka kasi na eh. Ayun, padawat kayo may sa. Yun. Ha? How max? 2,000. Ha? Yunag? Yunag? Muna ito doon. Bali, kalutatan 200. Kontra na ito doon. Bayad. Hindi, dalawa na yun. Hindi ako na. Ako na? Yun, oh. Dilibre ako mga karuwa. Maraming salamat. Ano? Kay Idol. Ayun, oh. Ay, thank you, Idol. Maraming salamat Kuya Danny. Yeah. Edgar, ano pangalan ni Kuya? RJ. Yan, shout out. Tara na, uwi na tayo. So tapos na kami dito sa Red Speed mga karuwa. Na pa-install na namin yung gulong sa mags. Yan o, Red Speed. Yo, Red Speed. Yan, so kita-kits na lang tayo sa bahay pag isasalpak na namin sa mga motor namin yung bagong repaint na mags. Kita-kits tayo. So what's up mga karuba, dito na kami sa bahay. Ilalagay na namin yung mga mags ng motor namin. Saan pakinggan ko nga yung panlikod, panglikod. Unahin namin yung panglikod. Ito mahirap dito.
A few moments later. Yan, tapos na kaming mag-install ng mga mugs mga karuba. Bagong repaint, neon yellow. Yan, Neo Sporty and Max stock. 180 daw. Ayan, so sa mga gusto palang magpa-paint ng kanilang mga mugs at fairings ng kanilang mga motor, PM nyo yung pinsan ko, si Fernando guys. Yan, makikita nyo sa inyong screen mga karuba. Tapos meron din silang page, EL Paintworks yan, ano? Yan, EL Paintworks, makikita nyo rin sa inyong screen mga karuba. Yan, dito ko na siguro tatapusin yung vlog mga karuba, at mahangin na baka uulan. Yan, ganda ng mugs, oh. Right. Yan, maraming salamat sa panonood mga karuba. Bye bye.